Hello mga kakampi, mga kapulahan, at kung meron pang asul dyan, nagbabalik po ang inyong mami. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng video kasi nabisi po ako. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Bantag at Sulyeta. Ito ay pinaaresto na. So ngayon, itong si Bantag at Sulyeta hindi na mahanap. At sila itinuturing ng mga puganti na. In short, wanted na sila sa Batas. Kaya ito ay pinaghahanap na sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Saan na kaya si Bantag? At susuko ba ito para harapin ang kanyang mga nabinbin na kaso? So yan ang malaking tanong. Nandito pa kaya sa Pilipinas? Malamang nandito pa siya, gaya ng balita na andito pa daw siya. Tingnan mo nga naman, no? Yung isang hari noon, ngayon ay isa ng pugante, no? Bilog talaga ang mundo. Naalala ko tuloy yung interview ni Katoying sa kanya noon. Banggit nga nitong si Bantag na hindi siya pauhuli ng buhay. Ibig sabihin yan, patay na siya kung mauhuli. Parang ganun. So in short, siya ay magtatago ng magtatago. Parang pahirapan, no? Alam mo naman, itong si Sulyeta at Bantag, isa itong mga militar. So marami yung taktika, no? Sa pagtatago, magaling yan. Pag hindi mo makita dito sa ibabaw ng lupa, aba, hindi rin nalalayo na isipin natin na malamang nasa ilalim siya ng lupa. Kasi nga naman, yung hukay doon sa ano, Bilibid, di ba? May ginawa silang tunnel. So possibly, magtatago sila sa loob ng lupa. Kaya nila yung gawin. Kasi nga naman, yan ang isa niyang taktika, no? Magtatago sa ilalim ng lupa. Ang tanong, hanggang kailan sila magtatago? Hanggang kaya nila, no? At malamang nga, yung gaya ng sinabi niya na hindi siya pauhuli ng buhay. Kasi nga, natatakot siya na baka ito ay katayin pag nasa loob ng prison. So, kaya na, Bantag. Noong ikaw ay napaka-powerful, umaasta kang hari, no? Tapos ngayon, nagtatago ka na buking na yung mga paratang sa'yo na mayroon namang basihan. Pero, bakit ngayon nagtatago ka na, no? Kalalaki mong tao, takot ka rin pala. Alam mo, si Dilima, babae yan. Kinasuhan yan, di ba? Hinarap niya. Hanggang ngayon, nasa bilangguan siya at talagang pinaglalaban niya na siya ay inosente. Nung ikaw ay napaka-power pa, ang batas ay nasa iyong kamay, no? Tingnan mo yung mga pinaggagawa mo sa mga prison noon, no? So malamang, ngayon at ikaw ay wanted na, pag ikaw ay nahuli at dadaling ka sa Bilibid, naku, humanda ka na, kakatayin ka, no? Magiging minced pork ka, no? Yan. So, naku, kahit sa salita pa lang kakatayin doon, nakakatakot yan. Biruin mo naman. Gagawin kang minced pork? Ay, naku. So, ayan, ha, Bantag, sinasabi ko sa'yo, kalalaki mong tao, magpakalalaki ka, no? Limalakyan ka, ngayon takrot ka gayam. Ay, salit nga lakay dahil to yan, ha? Bantag, hanggang kaya nyo magtago kayo ng magtago, pero pag kayo ay nahuli, sorry na lang, ha? Sorry na lang pag ikaw ay nahuli. Diretso ka sa kulungan. At sigurado, yung ginawa mo noon sa mga bilanggo, kung doon ka dadalhin sa Bilibid, ay hindi malayong kakatayin ka nga. Ayan ang sinasabi ko, ang mundo ay dilong, no? Pinarusahan ka na ni God. Kaya, yan ay babala sa mga taong nasa kapangyarihan o yung mga mayaman na hindi habang panahon ay nasa itaas kayo. Kaya gawin nyo dapat ang tama. Ayan, Bantag, naghihintay na ang kulungan sa iyo. Natutuwa lang ako guys na sa wakas ay may nakikita na tayong liwanag sa case nga ni Copper C. At ayan, kahit mabagal, nakikita naman nating umuusad talaga ang hustisya para kay Percy Lapid. So,
Hanggang dito na lang ang aking maiksing komento. At sana guys, yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa please subscribe me. And siyempre, pakitusok na rin yung bell para lagi kayong updated sa aking susunod na iba vlog. Till next time, bye!